Hey guys, here I'm making a quinoa salad. I have a cucumber, parsley, black olive slice na, and cherry tomato. Lalagay ako ng olive oil. Titimplahan ko na. Minsan iniinom ko tong olive oil sa umaga. Tapos ito apple cider vinegar, unpasteurized. Pwede din na suka. Apple cider gagamitin ko instead of lemon. Tapos lagyan din natin ng red wine vinegar. Tapos ito ang feta cheese. Gusto ko talaga itong feta cheese. Halo natin. Here the quinoa. Naluto ko na. Ito pang alternate ko sa rice instead. Minsan nagluluto ako ng beans or brown rice. Minsan naman lang, kamote, avocado. Yung pang healthy lang ba, kasi feel ko mataas yung blood sugar ko. Lagyan natin ng asin, tsaka black bell pepper, ground black bell pepper. Dagdagan natin ng cheese. Ito sa lahat, itong cheese, yung talaga, paborito ko. Ay, hulog mo na . Tapos si Mark, kumakain din naman ito. Minsan nilalagyan ko to ng itlog, yung boiled egg ba. Pang protein. Good. Tapos ito, yung iniinom ko lagi na tubig. Siya, may star anise, cloves, tsaka yung ba tawag doon? Nakalimutan ko. Pala to? Cinnamon stick. Yun, cinnamon stick. Nakakatulong din yan sa sa sugar. Kasi dati lagi ako nangangati, tapos minsan lemon na may water na may lemon lagi ko iniinom. Tsaka ngayon ito naman star anise, tapos cloves, yung cinnamon stick. Tapos naglo-lose weight na din ako ng at least 4 pounds. Diba? So yun na guys.